Hello guys! Welcome back sa aking channel. And for today's video nga, ay ibibigay ko na sa inyo yung aking review about these Ryx Skincerity products na ginagamit ko lately. So if you want to know more about the products, just keep on watching. Magbibigay na nga ako ng review doon sa Ryx Skincerity na ginagamit ko. Ito nga yung kanila rejuvenating set. Sisimulan ko muna with their packaging. Although napakita ko na to sa inyo dun sa aking unang videos, yung mga products na nabili ko na mga pang skincare. Pero uulitin ko pa rin sa inyo, since itong video naman na to is really for Ryx Skincerity. So, let's start with the packaging. Ayan na nga yung kanyang packaging. This packaging has 4 products inside. Let's start with their rejuvenating facial wash. Next naman is yung kanilang rejuvenating toner. Medyo konti na laman niya kasi everyday ko siyang ginagamit. Third product ay yung kanilang sun shield or yung sunscreen. The last one is yung kanilang rejuvenating serum. Sa kanilang box, makikita nyo sa likod yung instruction kung paano nyo siya gagamitin. Ito, si facial wash. Removes all skin impurities and excess dirt so skin feels smooth, nourished, and clean. So this rejuvenating facial wash is 60 ml, daytime and nighttime. After the facial wash, meron tayong rejuvenating serum. Multitasker deep cleanses the skin to penetrate and clear pores as it helps exfoliate dead skin cells and maintain a clear complexion. And itong ating toner ay gagamitin mo rin daytime and nighttime. Ryx Skincerity Sun Shield. This one naman is daily broad spectrum protection from UVA and UVB damage. Ano nga ba si UVA and UVB? So, gagawin natin yan ng video para malaman nyo kung ano ang difference ng UVA rays and UVB rays. This Sun Shield SPF 60, gagamitin mo siya during daytime. Napaka-importante na magsa-sun shield tayo or magsa-sunscreen everyday, lalo na pag sobrang init. Or kahit makulimlim, kailangan pa rin nagsa-sunscreen. Kasi syempre, meron pa rin na natural na singaw ang labas pag daytime, diba? So, kailangan natin ng protection for our skin. Lalo na sa ating face na very sensitive or manifest yung ating skin dyan sa ating face. So, very important to use ng ating sunscreen or sunshield. And sa nighttime naman, meron tayong rejuvenating serum. So, this one is 30 ml, designed to enhance skin renewal, reduce visible signs of aging, and retexturize the skin. This one is the serum. Gagamitin mo naman siya after toner, after facial wash, facial foam. Ito yung ilalagay mo sa face mo, pang last na ilalagay mo sa face mo sa nighttime. Lahat ng kailangan mo information about the products nandito naman sa box. Ibang nagamit ko kasi wala akong nakitang detailed description ng products. Kaya ako nag-rejuvenating set kasi nga, meron akong mga small bumps dito sa pisngi ko and dun sa ibang parts ng face ko. Gusto ko siyang matanggal and ma-clear yung skin ko and also ma-minimize na yung aking naglalakihang pores. Although, hindi naman talaga mawawala si pores sa face natin kasi nandyan na siya talaga. Ang gagawin lang niya is i-minimize niya yung ating pores. Ito yung rejuvenating set na hindi gumagamit ng soap. Pag soap ang ginagamit natin for our skin, sobra niya nadadry yung ating face. Facial wash yung ginagamit nila. Pag gumagamit ako ng facial wash nila, ang dulas-dulas talaga ng face ko, promise. Meron akong pimples ngayon and meron akong mga maliliit na butlig-butlig dyan sa face. Pero dun sa ibang part ng face ko, talagang pag sinalat mo siya, napaka-smooth niya. Hindi sila gumagamit ng mga creams kasi diba sa ibang rejuvenating set, meron silang day cream, which is yung the day cream nila is yung ano nga yun, sunscreen din. Sa gabi naman is yung night cream. Ang inam din kay serum, madali siya ma-absorb ng face, not unlike with the other products na pag cream, sobrang malagkit siya sa face. Antay mo siya talagang mag-set sa face. Etong serum nila, kailangan talaga pag in-apply mo, distribute mo na siyang mabuti sa face mo kasi ang bilis niya din mag-dry sa face. And after mong i-apply, makikita nyo na nag-glow yung aking skin. Ayan. Actually, may serum na yung face ko and nakapag skincare na ako ngayon bago ako mag-feel. Buong first week ko nang gumagamit ako ng Ryx, talaga napansin ko parang nangitim yung face ko. First time kong ma-experience yun. So, natakot ako ng konti kasi feeling ko parang nasunog yata ako yung mukha ko kasi nangitim siya talaga. Hindi naman totally maitim pero makikita mo talaga, malalaman mo naman na nag-dark yung face mo. Ang ginawa ko, nagbasa ako sa Facebook nila and nabasa ko nga doon na
it's part of the process na talagang umiitim or nagda-dark ng konti yung face. Yun yung effect niya bago tayo mag-peel or bago magbalat yung face natin. Nung ginamit ko siya ng first day ko, ina-expect ko na tatapat ako sa electric fan pag nag-toner ako, pero hindi. Normal lang din na maka-experience tayo ng redness. Papakita ko sa inyo yung image nung aking face nung talagang nag-start akong mag-dry tong part na to, and also this part, and some parts of my face dito din, siya talaga, parang natakot ako, nag-dry siya. Tapos, ayun, talagang parang nagpatsi-patsi siya na, dun sa part lang na yun, parang nasunog, ganun, tapos dito parang nasunog. Natakot ako at first, ituloy-tuloy mo lang, and makikita mo yung changes within 7 days. First day kong gumamit ng Ryx, wala pa naman ako naramdaman na hapde sa mukha ko. Parang sabi ko, ay, ba't parang ganun? Parang wala naman yatang effect. Or sobrang light. Or sobrang mild yata talaga nung Ryx. Sabi kong ganun. Pero, nung nasa third day na ako, ayan, naramdaman ko na mahapdi na siya. Mahapdi na sa face. Sabi ko, eto na to. 5 days ko na gumagamit ng Ryx. Yun na nga, nakita ko na nagkaroon akong patsi-patsi dito. Sabi ko nga sa inyo, natakot ako noong una, pero yun nga, sabi nga nila, just trust the process, and tinuloy-tuloy ko lang siya. Ika-8 day ko, nawala na yung dry patches ko sa face. Unti-unti na niyang napapakintab or nakikita ko na yung glowy effect sa face ko. And nalalighten na niya yung aking face. Ngayon, pang 16 days ko na siyang ginagamit. Okay naman na siya sa face ko, and may hapdi pa rin siya kasi feeling ko dun sa ibang part na humahapda, yun yung meron pang kailangang i-repair. Dito sa part na to, yung mga tiny bumps ko dyan, hindi pa siya masyadong lumiliit. So, andyan pa rin siya. And aantayin ko na maubos ko yung product para makita ko kung matatanggal ba niya talaga yung mga tiny bumps ko dito. So, madami pa naman yung mga products, pero feeling ko ang una sa akin mauubos yung toner. Kanilang sun shield, everyday ko siyang ginagamit. Tapos, every 4 hours kasi or 2 hours yata, kailangan nagre-reapply ka, lalo na kung mag-expose ka sa araw ng matagal. Bibigyan ko yun ng update pag naubos ko na yung aking rejuvenating set. So, yun lang guys, and sana nagustuhan nyo yung video ko. Kung meron kayong mga comment and suggestions, comment lang kayo dyan sa baba. So, yun lang guys for now. See you again next time. Thank you for watching.